Sa nursery ng Office of Pangasinan Provincial Agriculture sa bayan ng Santa Barbara, matatagpuan ang 60,000 seedlings na pinapatubo. Karamihan sa mga butong pinapatubo dito ay mga donasyon ng mga empleyado. Mostly are donations from our OPAG employees kasi we do our share in the preservation of our environment. Hindi man required, talagang nasa na namin ma'am, puso na namin yun, ako kung may seed, kung talagang namin for our project. Ilan sa mga ito ay buto ng mangga na maingat na binabalatan at itatanim muna sa seedling pot. Pagkatubo nito ng halos isang talampakan, ililipat sa mga seedling bag at ihehelera ito sa growing section. Ang mga ito ay aalagaan hanggang sa pwede na itong itanim. Karamihan sa mga punla ay mga fruit-bearing trees gaya ng langka, guyabano, atis, chiko, mangga, kamyas, kakao at iba pang native trees. Isa sa mga namamahala dito si Miguel. Kasi kung masipag ka, siyempre, mamiminting mo yung halaman. Nasa pag-aalaga Nasa pag-aalaga yan. Nabubuhay siya pag namimintin. Bagamat sunod-sunod ang mga natatanggap na request ng OPAG mula sa mga paaralan at ilan pang grupo, pakiusap nila sikaping buhayin ang mga punla. Karamihan sa mga punla ay nakalaan sa Green Canopy Project ni Governor Ramon V. Gico III. Dito, target na makapagtanim ng 1,000,000 puno sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Ito ang kontribusyon ng pamahalang panlalawigan laban sa climate change at pagbuhay ng bayanihan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.